Sunod-sunod ang inaayos na kalsada sa bahaging Barangay Acaw at Balay sa bayan ng Bawang, La Union. Humahabang traffic kasabay ng ipinatutupad na one-way traffic lane sa ilang bahagi ng kalsada. May nakalagay namang mga signage, may nakatoka rin sa stop and go signs. Pero may mga aksidente pa rin na itatala lalo na sa gabi. Madalas din daw itong masaksihan ng ilang residente. Kailangan nga minor siya itano inkis nga man nga pa mariga mati nakadong gamit kapwa nga driver may pa pasahero. Karamihan naman daw sa mga naaksidente, mabilis ang patakbo at nakainom dahil na rin sa impluwensya ng alak, nakakalimutan nilang may inaayos na kalsada o di kaya'y may nakahinto sa kanilang harapan na nag-aantay para umandar ang trapiko. Palagi nating sinasabi na iwasan nating magmaneho sa pag nakainom na. Kung hindi natin maiwasan, magdala po tayo ng kasama na marunong din mag-drive para makauwi po tayo ng ligtas sa ating tahanan. Paulit-ulit na paalala ng pulisya, maging maingat at alerto sa pagmamaneho. Importante pa ring alalahanin ang kaligtasan para sa mga pamilyang uuwian. Kasabay din nito ang pagpapaalala rin sa kahalagahan ng visible traffic warning signs para magabayan ang mga motorista, lalo na sa ginagawang kalsada. Alam naman namin ang La Union is marami pong ongoing project dito sa along national highways. Pag may nakita na kayong mga ganyang signages, slow down para hindi po tayo madisgrasya sa daan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.